Heyo! It's me, Kennah, and welcome to my channel! Okay, for today's video, gagawa na naman tayo ng panibagong makeup tutorial. And kung napapansin niyo, mas nauna ko pong i-film ito kumpara sa mga videos natin sa anniversary. But yes, we are on this background. Well, actually, hindi ko masyadong feel itong gagawin nating makeup look dahil it's kind of hindi ko bet yung naisip kong look. But let's see kung ano maging hitsura niya. So, ang gagamitin nating palette for this video is this detail makeover na Egyptian Desert 14 color eyeshadow palette. This is what it looks like. Paglalaruan natin yung mga greens dyan. Ito si Obelisk. And of course, meron din ako mga new purchases na ipapakita sa inyo later. Without any further daldal, let's start and transform this haggard face. Okay, so magsasalita po ako dito sa video na to dahil na-miss kong ganitong klase ng makeup tutorial. First, let's drink water. So, let's start with our eyes. So, I will be using first this Sace Lady na full cover concealer in A40 Natural as our eyeshadow primer. Bagong shape naman ng sponge yung gamit ko ngayon. Nabili ko to for 8 pesos only. 8 ata or 6 sa Shopee. And then after that, isi-set natin yung ating eyelids ng powder. Any powder will do. Pero itong gamit ko is yung Avon True Colors. Anyway, lahat naman ng products na gagamitin ko nasa description box. Isasama ko na sa pag-powder ko yung aking kilay. Okay, for our kilay, so ito na yung aking latest favorite na brow soap kasi mas okay pala yung clear compare sa may tint. This is Mimosa Cosmetics. Mimosa Cosmetics Eyebrow Soap. 10 grams yung laman nito. And I think 50 pesos lang ata to. Gamitin ko lang yung spoolie na kasama sa brow soap nila. Alright, so now let's play with this eyeshadow palette from Detail Makeover. Again, this is the Egyptian Desert. First, let's get Temple as our transition. Pero konting-konti lang since it's a cool-toned brown shade and di ako into that color when it comes to transition. Medyo powdery nga lang itong palette na to, kaya ingat. So, gagamitin ko as many as I can dito. See, parang hindi talaga okay sa akin yung cool-toned brown color as my transition. But anyway, punta na tayo kay Cairo as our crease color. Okay, next color, kukunin natin si Thebes. Kung hindi ako nagkakamali ng pronunciation sa kanya. It is kind of dark brown color. Lalagay natin siya sa ating outer V. Same brush. And then, kukunin na natin si Obelisk. Lalagay natin siya sa may parang sunod kay Thebes, but hindi natin siya ilalagpas sa middle. Kunin natin si Obelisk, and then ilalagay natin siya here. And then, pasok natin sa may crease. Next, ilagay na natin si Oasis sa may
middle to inner corner ng ating lids. Wow, that's pigmented. Wow. Ang ganda! And then, kuha ulit tayo ng another packing brush para naman kay Pyramid. Ilalagay natin si Pyramid sa may pinaka-inner, sa may pagka-yellow greenish din siya. I love it. As in, I really love it. Alright, so tama na muna yan sa eyes. Alam ko medyo ang weird tignan dahil wala pa tayong brows. I will be using this Canya Babe Skin Pore Invisible Honey Cream Pore Eraser Primer. Konti lang just to hide my pores. For my foundation, I will be using this Maybelline Matte Plus Poreless na foundation in 220, but since it's kind of dark na sa akin, hindi ko alam. Hahaluan ko nito Gorgeous Needs na BB Cream SPF 50++++. Ganyan ang kanyang kulay. Puti siya, no coverage at all. 2 pumps. Yeah, that's okay. Kamusta kayo guys? Baka kasi kanina sa eyeshadow hindi ko kayo kamusta dahil busy tayo. Pero sa pagpa-foundation, carry lang. May mga alam ba kayo na small makeup brands na merong product na foundation and concealer? Kung meron, please comment down below. I badly need them dahil nangangalap ako ng mga brands na merong foundation pa. Hindi ko pala masabi to, or hindi ko siya ma-IG story, but we are now, I think, 1,200 plus followers now on my IG. Yippee! Again, by the time na mapanood nyo to, siguro, I hope so, mga nasa 1,500 na tayo. Mas active na nga ako sa IG ngayon compare sa Twitter, sa Facebook, but again, I'm trying my best. Kung may gusto kayong question, kung may gusto kayong itanong sa akin regarding makeup, regarding pag-YouTube or Instagram, I'm open for questions and answer portion. Okay, for concealer, ang gagamitin natin is itong Sassy Lady pa rin na nakalimutan ko to kung anong tawag. Basta yung shade number 3. Iahin natin yung ganyan na effect ng mga beauty vlogger. So, para sa inyo, anong shape ng sponge yung pinaka-the best and pinaka-madaling i-maneuver? Okay, next is magba-blush tayo. Cream blush using this Sace Chic Saucy Pat in the shade Lovesick Girls. Medyo ingat lang sa paggamit dito dahil sobrang pigmented niyan, as in, dahan-dahan lang. Hindi naman siya sa mahirap i-blend, pero alam mo yung nakakashook. Konti lang talaga. Cream contour tayo using this Detail Makeover na highlighter and contour stick in medium. Contour lang yung gagamitin natin. Sponge ulit yung gagamitin natin. So, for powder, I will be using this Focallure na loose powder in the shade number 1.
Kumuha lang ako ng brush to brush off those excess product from our powder. So, browse na muna tayo mga sis. EB Advanced Eyebrow Kit. So, I will be using this one and this one. So, pagsasamahin ko silang dalawa, patong natin sila dito sa may eyebrows natin na meron ng brow soap. Maglalagay muna pala ako ng eyeshadow sa lower lash line. And, let's get a pencil brush. Kunin ko si Thibs, yung brown shade kanina. This one. And then, kunin natin si Obelisk, yung green. Okay, so mag-tight line tayo. Dahil nakabili rin ako ng tight liner from Everbelena. This is their EB Advanced Eye Define Liner in ano to? Smoke. Gamitin kong eyeliner for today is this Dazzle Me Fly Liner Rainbow. Ayan, yung nasa blue packaging. Ayan si Bright White. And ito si True Black. So, black lang yung gagamitin natin. Alright, okay, let's wait until my eyeliner is set. But for now, punta ulit tayo sa face, magko-contour tayo, and of course, ang favorite ng lahat na pinaka sold out, tipong restock lang nila sa Shopee, girl, ang bilis. EB Advanced Face Trio in Fig. Contour muna tayo mga kabeshi. Ito na rin yung gagamitin ko for my nose. So, for my cheeks, ito yung gagamitin ko. Sana okay. But, mas gusto ko yung itsura niya sa skin ko compare sa Vice Cosmetics. But, sa may inner corner, hindi ito yung gagamitin ko. Kung hindi, itong Vice Cosmetics na Splendid. Mas gusto ko nga yung pagka-champagne nito. Ito kasi gold sa EB. Hala, hindi pa ako naglalagay ng blush. Naglagay na ako ng highlighter. Fig yung gagamitin natin. Tama lang yung kulay, maganda. Pero hindi ako yung, wow, ang ganda niya. Okay, maglagay na tayo ng ating mascara. Okay, for mascara, ang gagamitin ko is itong Glam Eyes Day to Night na Defined Length and Intense Volume Mascara. Ang gagamitin kong falsies is from a small brand again. And nagamit ko na yung brand din kanina. So, I will be using this Mimosa Cosmetics na eyelashes. Ito yung itsura sa loob ng falsies. Again, ganyan yung mga gusto ko. Yung maiksi sa loob, pero mahahaba dito sa labas. Yan yung gagamitin natin today. Pero syempre, off-cam ko na didikit dahil girl, mahirap to. So, ayan, nagbabalik na po tayo para na akong ibang tao. Medyo nag-struggle lang ako sa kanya dahil masyadong mahaba siya para sa mata ko. Okay, for lipstick, hindi ko alam kung
Gagamitin ko to or gamit tayo ng iba. This is the Beauty Glaze na liquid lipstick ata nila na maliit in the shade 120 Dancer. Before putting this, mag-lip liner tayo and gagamitin ko si Kevin. Hahaluan natin siya ng lipstick na detail makeover na Simply Matte in DP. Okay, so lalagyan ko ng topper. Ilalagay ko on the top itong si Classy Bion or Bion in the shade Sassy. Okay, so ito na po yung final look. But, babalik ako kasi ayusin ko pa yung sarili ko. Ang haggard-haggard ko. So, yes! Alright, ito na po ang ating finished looks. Yes, I'm loving the finished product as in super duper love. Parang summer pa rin ang itsura natin. Summer kasi because of my waves. So yes, sana nagustuhan ninyo itong makeup look natin. Lahat ng products na hindi ko napakita in case man na meron, nasa description box. Kung gusto ninyong mapanood yung mga recommended IG shops ko or yung mga small indie brands, check nyo yung ating anniversary video. So yes, thank you so much for watching this video. Sana nagustuhan ninyo. Kung nagustuhan, of course, please don't forget to hit the thumbs up button, subscribe to my channel, comment down below kung ano pang gusto mong content na makita dito sa ating mumunting makeup channel. Thank you so much and see you on my next tutorial. Bye!